Welcome to my YouTube channel, Florliza Vlogs. Please subscribe, like, share, and press the notification bell para update kayo sa lahat ng mga upload. Christmas na guys! Ang ganda ng Christmas decoration dito. Sa labas ng pag-take ng video guys, wala na akong may upload. Kaya dito ako walking in the road. Dyan na nanonood ng aking YouTube channel, sa lahat ng mga team D Happy and Team Red, shout out sa inyo lahat, sa lahat ng mga nagsusupport sa aking channel guys. Christmas na Christmas guys. Lumabas lang ako dito sa main road para i-take ang video ng Christmas decoration dito guys. Daming mga bus guys, nagsiuwian ng mga bus guys.